Hello! Welcome back to my channel. This is Regie again of Regie TV. Today's July 30, 7:40 na ng gabi. Medyo maliwanag pa rin. Kami papunta sa Birdshill Isali. Kasama namin sa camping ngayon. Magka-camping kami pala. Kasama namin sa camping ngayon ang mag-asawang si Ate Christina and Paul Stubsons. Abangan nyo yun. Gagawa ko ng vlog sa Birdshill. Samahan nyo kami doon, okay? Magandang So, dito kami sa loob ng campground ng Birdshill. So, hinahanap namin yung Junco Bay. Kami ngayon, doon kami. Nandun na sila Ate Christina. Doon, yun yung Junco Bay. Dito tayo. Hanapin natin ang number 6. So, hanapin natin ang malamang dito lang. 8, 7, eh, doon sa dulo. Yan. Yan mga ano. Ito siguro, 6. Ayun nga. Ayun na, sa Ate Christina. Ayun. Let's go. Over here. I say hi. For my vlog. So that's Paul and Christina, Sally. We're here at Birdshill Campground. Roughing. Our first night. Yun. Mag-ano kami, dito kami magse-set up ng tent ni Sally. Yun. Ito ang aming gamit. Ang punong-puno. Wala palang electricity kaya this is useless. Good morning. And ito yung first morning namin dito sa saan nga bang pangalan ito? Sa Birdshill. Ginawa ko si Sally ng duyan. Tamo. Oh no! Tonto ha. Ayan, tulog pa sila Ate Christina. Magse 7 o'clock pa lang ng umaga. So, ang sarap ng aming mahamog actually. So, ayan. Gumawa kami ng maliit na washroom sa kabila. Para hindi na kami pupunta sa washroom. Ang layo kasi. Aming campground. Ang campground tuloy. Ang aming pwesto. Ganito yung tsura ng mga camping site dito. Iba-iba. May mga number. Makikita may mga tao. So, itong napili ni Ate Christina, kasing basic lang, walang kuryente. Talagang magpo-provide ka na lang ng
ng apoy dito para may may ilaw sa gabi. Oh no! Buti nila may dalang gasera si Paul. Ayan, kaya may ilaw kami kagabi. Sa mahina na salita ko, gawa ng tutulog pa sila. Gawa kami ng breakfast. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ito, itsura namin. Bagong gising. Good morning, everyone. Ayan. Pinalaki ko yung aking bubong. Para pag uminit, may shade pa rin kami rito. Ayun, oh. Nagluluto na sila. Morning! Hello! I'm making Sunday. I'm making bacon. Tignan mo rin niluluto ko. Ano ba yan? Filipino breakfast ba yan? Halo na yan. Kani. Wala nang bacon. Mahal ang bacon. Wala nang sa atin maliit. So, ito yung itsura ng mga campground. So, ayan. Ganito ang itsura ng mga nagka-camping ngayon dito sa Birds Hill. Tapos yung kanilang washroom, ito. Maganda, malinis sa loob. Ito yung plano namin mag-trail. Yeah, just you know, just chit chat and Ilakad na sa trail. Ayan. sweet water. Yeah, and there's the pine tree down there. Besides the water, No. I just wanted to look like... I can walk you right now, right? Oh, the Kingfisher Lake. Oh, you can see here. Okay. Ito ang the best. Starbucks halo-halo. Starbucks halo. Meron kaming meron kaming akala nyo kayo Julian sa Pilipinas na may halo-halo, pero hindi kami dito sa Canada. Anong lasa? Sarap. Ayos? Sarap. Oh, sarap oh. Bulacan, makapuno. And then, Great Value evaporated milk. The vloggers, Filipinos are sometimes they take a shower 2 to 3 times a day, which is true, right? Because it's hot. Because when it's hot, right? And so that is very... Ayan. So ngayon, ang iniisip naman namin, susunod namin kakainin. Kaya ito. Yan. Ito yung kakainin namin maya. Ano to ate? Pork chop barbecue. Oh, sarap po. And chicken. Chicken marinade. Ano lang to lemon. Ayun yung aming kaibigan. Look! Bon appetit po! Ay, init pa natin. Filipino dish. Kain na, tapos...
second day namin, Sunday dito sa August 1, 2021. Last day namin dito sa Birdshill camping site. So ito mag-breakfast lang. Tapos uwi na rin kami. Karoon pa ng problema yung na-drain yung battery. Ayan. Pero ito, start na kami mag-impake. Aga kami uwi. Ayan. Naka-breakfast na kami, naka-impake na. Op! Wala na kami gamit. Hindi na kami nag-relax na lang. I wonder are we gonna get roiled? Yeah. Bye-bye na. Bye. Bye-bye. Bye-bye, Paul. See ya. Bye-bye, ate. Ito na. Kami lalarga na. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye.